Tayo na yan, nagmumula po sa salita ng Diyos. Ayun, munting pakikinig natin. Kapag po yun ang ating pinakikinggan, lalo na po kung yun ay ating ginagawa, yun po ay para sa yun. At doon po tayo nakapagbigay ng ikasasaya ng Diyos kapag po tayo'y pinakikinggan natin ang kanyang mga salita at yun po ay ating ginagawa. Hindi po nakalaan, nasa sulat din po ni Apostol Pablo sa 10:17 ng Roma, basahin po natin. Yun po ang tunay na ating pananampalataya dahilan po sa ating pakikinig. Kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Yan lamang po. Kapag po tayo ay tinanggap natin at sinunod po natin ang mga palantuntunin ng Diyos sa kanyang kalooban, yun po ay tunay na tayo'y mananampalataya. At kinakailangan din po yan, ayon po sa ating pag-aaral, kung nananampalataya po tayo, kahit po malihit lang ating pananampalataya, kung yun po ay ating mapangalagaan, tinitiyak ko po sa inyo, yun po ay magbibigay o magdudulot ng kabutihan sa atin. Doon po tayo makakapag-isip ng mabuti na dapat nating gawin. Dahil po sa totoong buhay po natin, sa ngayon, ang panahon, natitingnan naman po natin, sumasama na po yung panahon ngayon. Kaya kinakailangan po natin, sabi ng ating kapatid kanina, yung unang nagsalita, taglayin po natin ang tunay na pagtitiis nang sa gayon dahil po sa ating pagtanggap sa Panginoong Jesucristo at sa pagsunod sa kanyang palatuntunin at sa kanyang kalooban. Yung po ay ibibigay po ng Diyos ang kanyang mga pangako sa atin. Yung ating mga inaasahan sa buhay natin habang tayo nabubuhay dito sa mundo. Tulad po ng unang binasa ko kanina, hindi po tayo pinababayaan ng Diyos, pinagkakalooban po tayo bilang karapatan na magiging anak po tayo. Kaya mainam po yung ating pagtitipon, mahalaga po yun. Ikinatutuwa na rin po ng Diyos yung ating mga mabubuting gawa na yan. Kaya po ang pagtitiis sa isang tao, kailangan po natin yan para lamang po makamtan natin yung pangako ng Diyos. Ayon po nasusulat sa Hebreo 10:36 po, basahin po natin. Ang sinasabi ko po ay ukol naman po sa banal na ebanghelyo, yung ating napapag-aralan. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Dahil po sa awa ng Diyos, ibinigay po sa atin ang kanyang pangako, katulad po ng Espiritu Santo. Katulad po ibinigay sa atin ng Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Dahil po binigay na sa kanya lahat ang kanyang kapangyarihan upang sumunod po tayo sa kalooban at palatuntunin ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil po sa habag ng Diyos, kaya lang po niya ginawa sa atin ito. Ngayong nakilala na po natin ang salita ng Diyos, ang kanyang katotohanan. Hindi po ako nagkakaila sa inyo, totoo po ito. Dahil din po sa sulat sa Tito 3:5 hanggang 6, basahin po natin. Para po ito'y ating maunawaan.
na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamagitan ng pag-uugas sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. So makatawid po, ang pangakong yan, ang Holy Spirit, binibigyan po tayo ng kapayapaan, katawiran, naniniwalagan po tayo ayon po sa kanyang mga salita. Dahil po, yun ang tunay na katotohanan ng salita ng Diyos. Ngayong nandito na po tayo, go po tayo, ipagpatuloy na po natin, huwag na po tayong bibitaw. Yamang tayo po'y matagal ng espiritista at nananampalataya, ayon din po sa banal na espiritu, kinakailangan po tayong lumakad sa udyok ng Espiritu Santo. Dahil po ang Espiritu Santo ay buhay po yan na walang angganan. Dahil po ang udyok ng kamalian ng Espiritu, yun po ay kamatayan. May angganan po yun. Ituloy po natin sa 7. Sa 7 po. Upang sa pagkaaring ganap sa atin sa pamagitan ng kanyang biyaya ay maging tagapagmana tayo ayon sa pag-asa sa buhay na walang hanggan. Yan po ang tinutukoy ko kanina. Kaya ipagpatuloy po natin para po ma-reach natin. Dahil po, pansamantala lang po tayo dito sa mundo. Minsan bata pa, matanda, pumapanaw na. Paano po tayo, kawawa tayo? Kahit na maliit lang po ang ating pananampalataya, kung hindi po tayo nakagawa ng mabuti, hindi po tayo pwedeng pumasok sa kaharian ng langit. Kaya po tayo nag-aaral dito, hindi lamang po sa ating mga laman, kundi sa pagkatao natin, sa espiritu na ibinigay ng Diyos, para po lilinisin tayo. Kaya po pagka dumadanas tayo ng kahirapan sa panahong ito, tiisin po natin. Madalas ko pong sabihin ito, expression ko po, kapag ang tao dumadanas ng kahirapan, pagsubok sa buhay niya, palagi pa rin magpasalamat sa Diyos. Yun po ang mga matatag na pananampalataya, pagtitiwala, pananalig sa Diyos. Mamatay ka man, hindi ka mamatay kung ano yung pumuntang pagsubok sa buhay mo, tanggapin mo, ipaglaban mo. Eh baka maya-maya, mga iba, ayun, sasabihin nila, sa umpisa pa lang, naniniwala na sila, kinalulugdan nila ang salita ng Diyos. Nananampalataya sila agad. Pagka nagkaroon ng isang pitik, masakit, isang problema, lumalamig na po sila. Dahil ayaw po nilang tanggapin sila'y mamatay. Dahil mahal po nila ang gawa ng laman. Bumabalik pa rin po sila doon. Pero kung tayo po kay Kristo, tinanggap natin, dapat po tayong mamatay sa gawa ng laman. Nang sa gayon, pagka pumanaw tayo dito sa mundo, makakasama po natin ang ating Panginoong Jesucristo. Dahil kailanman, naririnig natin, nababasa natin, kung wala po tayo kay Kristo Jesus sa panahong ito, kahit noon pa, kahit ngayon pa rin, hindi po tayo mapapasama. Wala po tayong mabuting patutunguhan kapag po tayo iwalay sa ating Panginoon Jesucristo. Ikinukumpara po tayo. Kahit saan po tayo magtungo kapag po tayo ay malayo sa Diyos, ay hindi po tayo magtatagumpay kailanman. Yung kaparusaan ng Diyos, lagi nating gabay dahil po sa hindi natin pagkakakilala sa Diyos.
Magbasa po tayo sa Jeremiah 17, hindi po magkamali sa 7, ay sa 5 po. Basahin po natin. Jeremias po. Sa ano po pala, kung di ako magkamali sa 7 po, i-adjust po natin. Para sa mga, sa is po yata, sa is, sige. Di naman po lalayo dyan. Ayan po. Sapagkat siya'y magiging gaya ng kugon sa ilang at hindi makakakita pagka ang mabuti ay dumarating, kundi tataan sa mga tuyong dako sa silang, lupahing maalat at hindi tinatahanan. Yun po ang kainatnan ng hindi sumusunod sa palatuntunin ng Diyos, sa kalooban ng Diyos. Yun po yung taong walang pananampalataya. Hindi po niya pinangalagaan kahit nakatiting lang ang kanyang natanggap na pananampalataya. Pagkatapos po, biglang naglaylo, biglang lumamig. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, napapakiramdaman po natin kapag po tayo ay sumusunod sa utos ng Diyos sa kanyang palatuntunin. Hindi po tayo pababaya ng Diyos, gagabayan po tayo ng Holy Spirit. Kapag po ginabayan tayo ng Holy Spirit, doon po tayo lilinaw ang ating pag-iisip kung paano po tayo gumawang mabuti sa ating kapwa, kung paano po natin taglayin ang kapagpakumbabaan sa buhay natin. Sa unang John po, sa 3:24, iyon po. Basahin po natin. Yan po. At ang tumutupad sa kanyang mga utos ay nananaan sa kanya at siya ay sa kanya. At dito nakikilala natin na siya nananaan sa atin sa pamagitan ng Espiritu na kanyang ibinigay sa atin. Yan po ang mga pangako ng Diyos na sinasabi ko kaninang binasa ko po. Yan po ang pinagkakaloob niya. Kaya yung pagtitiis po, kahit sinong tao, kailangan po ang pagtitiis ng tao. Kung hindi ka po matiisin hanggang sa mapalagay ka sa alanganin. Napakaganda po. Kapag po ginabayan tayo ng Holy Spirit, ang aking pananaw, hindi po tayo pababayaan ng Diyos, tagumpay po tayo, nagkakaroon po tayo ng lakas ng loob, tibay. Kahit ano po ang uring mga dumarating sa buhay natin, kaya po natin mapaglabanan dahil ang ating pinaniniwalahan ay Diyos na buhay sa pamagitan ng ating tagapagligtas ni Jesucristo. Ang pag-asa po, ang ating Panginoong Jesucristo, kung yan po ay ating sinusunod sa kanyang mga utos. Hindi lamang po ito'y pinapakinggan, ngunit kahit maliit na butol na mustasa lamang yung ating magagawa, i-apply po natin, sundin po natin. Palagay ko naman po pagdating ng araw, lalaki din po ang ating pananampalataya upang humarap po tayo sa Diyos, sakdal at walang kapintasan. Bago po ako magtapos, basahin po natin sa Tao Roma, Kapitulo 5, versikulo 4-5 po. Yan po, din ko rin po yan. Paborito ko rin po ng verse yan. Ayan po. At ang katyagaan ng nagpapatunay at ang nagpapatunay ng pag-asa. Yan po. At ang pag-asa ay hindi umihiya
sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuos sa ating mga puso sa pamagitan ng Espiritu Santo na ibinibigay sa atin. Kaya po sa mga oras na ito, dapat po nating itanim sa ating puso't isipan ang banal na Espiritu ay siya po ang tanging sundin natin sa kanyang kagustuhan o sa kanyang kalooban. Lagi po natin naririnig, umiwas po tayo sa hindi ka nais-nais sa Diyos. Alam na po natin yun. 1+1 lang po yun. Kapag sinabi ng Diyos, huwag kang magnakaw, may punishment yun. Yun lang po. Doon po tayo sa mabuti. Kaya po mga kapatid, napakainam po ang mag-aral sa bawat isa sa atin. Dahil po lumalawak ang ating karunungan, ang ating kaalaman, at lagi po tayong nagbubunga. Ang nagbubunga po yung nakakagawa po tayo ng mabubuting gawa. Katulad po ng pag-ibig. Dahil po ang Diyos kailanman hindi kumukupas. Ang pagmamahal niya ay lagi pong nasa atin. Maliban lamang po sa mga taong ayaw sumunod sa kanyang kalooban. Mga kapatid, pang-uli po, magbasa po tayo sa Santiago 1:4. Yun po ang katotohanan na sinasalita ng Diyos. At ang inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Yun pong ating makamit sana sa bandang uli o sa uling buhay natin. Marami pong salamat at muli magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po. Una po sa buong may kapal na walang sawang umiibig sa atin. Bagaman ang tao ay nagkukulang pa at minsan ay nagpapalalo pa. Muli po, tayo po ay nagpumilit upang makagawa sa kagustuhan ng Panginoon, upang mag-aral sa kanyang mga salita at ating gawin ang kanyang mga gawa at ibahagi ang kanyang ang pagmamahal na pinagkaloob sa atin. Ang tema po natin ngayon ay talinghaga ng butil ng mustasa. Nakakita na po ba kayo ng butil ng mustasa? Yung iba po siguro mga kabataan ngayon, di pa nakakita. I think, di pa nakakita. Butil ng mustasa. Sino pang hindi nakakita sa mga kabataan? Honestly, yung butil ng mustasa, yung binhi niya, sino hindi nakakita? Oh? Sigurado kayo? Okay, ibig sabihin, alam po, yung butil ng mustasa. Napakaliit po, di ba? Tunay na napakaliit kung ating titignan. Na kung paanong sabi, pag ito'y tinubo, ay napakalaki sa lahat ng mga gulay. Atin pong basahin ang ating referensya. O, yun na lang pong naulit po o nailat-ala po uli sa sulat ni Mateo. Ganun po ang kanyang tinutukoy sa talinghagang ito. Sa Mateo 13:31 hanggang 32. Isinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinabi, ang kaharian ng langit ay tulad ng butil ng binhi ng mustasa. Ganon din po bang sinabi sa San Lucas, tama? Sa ating referensya? Na kinuha ng isang tao at inasik sa kanyang bukid. Ito po'y talinghaga, hindi literal na pangungusap ng ating Panginoon. Balikan muna po natin yung 31. Salamat po. Isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao na inasik sa kanyang bukid. Di po ba mga nakaraan nating pag-aaral, ilang linggo, puro mga talinghaga. Tama po ba? Itong mga talinghagang ito, napakalalim kung iisipin, di po ba? Lalo na sa mga baguhan, hindi nila naiintindihan ito. Sinasabi lang nito, o sinasabi lang ng Panginoon sa mga taong nakakaintindi. Ano po? Na kung paanong gustong ipabatid lang ng ating Panginoon na ating gawin, ating lakaran ang ating mga tungkulin. Sabi po, ano ba yung butil ng mustasa? Talinghaga po ito, hindi literal. Sa ating panahon ngayon, sa pamumuhay natin, ito po ay ang mga salita ng Diyos. Sabi nga po, kinuha ng isang tao. Salita ng Diyos na kinuha ng isang tao at itinanim sa kanyang bukid. Hindi po ba yung nakaraan, kasi yung talinghagang sinabi?
yung mga talinghagang na kung paanong tayo yung mga sanga. Siya yung puno, ang Panginoon. Na kung paanong ang isang magsasaka, bago magtanim, tibo pa, linilinis yan ang kanyang bukirin. Minsan, tamad na yan, di masyadong linilinis. Kaya po, anong nangyayari? Hindi ganun. Lumalaki ang kanyang alaman, kanyang tanim, hindi masyadong namumunga, at minsan, walang pakinabang. Ganun din po tayo ngayon, mga kapatid. Tayong mga mananampalataya kung paanong tayo po'y nakakarinig ng binhi ng Panginoon, ng mga salita ng Diyos. Ating naririnig po yan. Dadapwat, kinukuha kaya natin? Itinatanim kaya natin? Linilinis? Pinapalago? Ano po? O baka ipasok mo dito, lalabas doon. Kaya sabi ko nga, kapatid, ang tao'y likas na makakalimutin. Tama po ba? Baka paglabas lang po natin dyan sa pinto ng ating santuaryo, hindi na po natin alam ang tema. Tema lang po ang pinag-uusapan. Hindi na natin alam. Kaya po, sana, tayo yung mga magsasakang mabuti na nagtanim sa kanyang bukirin. Na kung paano po tayo yung mga mananampalataya na tumanggap sa mga butil ng mustasa sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Di niyo po nabansin ang talinghagang ito nabanggit sa San Lucas at ngayon din nabanggit sa San Mateo? Bakit po naulit? Yung mga talinghaga po ngayon, kung kayo po yung nagbabasa, lagi po nauulit sa mga ibang kasulatan. Bakit po? Kasi likas ang tao'y makalimutin. Tama po ba? Pero kung inuulit-ulit natin yan, nagiging routine na po natin ang pag-aaral ng salita ng Diyos, ginagawa ang kanyang mga kagustuhan. Kapatid, parang naglalaro ka na lang pag talagang sinapuso mo, sinaisip mo yung kagustuhan ng Panginoon. Doon po natin madadaig ang kagustuhan ng laman. Minsan po kasi, yan po lagi ko sinasabi, yung tug of war. Yung laman versus espiritu. Sino po kaya ang gusto nating manalo sa ating buhay? Ang kagustuhan ba ng laman o kagustuhan ng espiritu? Alam niyo po, nung bata pa ako, no elementary, tayo po, yung mga kabatch ko dito, mga kasing edad ko, nagtatanim po tayo ng mga garden, di ba? Nagtatanim tayo sa mga garden. So, usually tinatanim dyan, mustasa, pechay, ano po? Ganyan po yung tinatanim natin, tama? Nagtanim po ako sa aming likuran, sa bahay, ng mustasa at saka pechay. Naobserbahan ko po, pinatanda ko yung dalawang yan, yung pechay hindi lumaki, pero yung mustasa lumaki ng 5 talampakan. Ano po? So, ibig sabihin po, sa ating pananampalataya ngayon, kung ating aalagaan yan,
gagawin yung mga kautusan na binhing natanggap natin sa Panginoon, lalaki po yan. Magbibigay po ng pakinabang sa ating buhay. Kaya sabi po, ang nakasulat, ating pong basahin sa 32, Nangasya'y lalong maliit sa lahat ng mga binhi, dadapwat ng tumubo ay lalong malaki kaysa gulay, sa mga gulay na nagiging punong kahoy, sorry po, naligaw ako, maliit po kasi. Ano pat nagsisiparoon ng mga ibon sa langit at sumisilong sa kanyang mga sanga. Kaya po pag tayo'y umusbong sa pananampalataya, sa kagustuhan ng Panginoon, marami pong sisilong, marami pong lalapit sa atin. Kung ikaw ay isang mabait na tao, sumusunod sa Panginoon, lalayo ba yung tao sa'yo? Hindi. Lalapit sa'yo yung mga tao. Pero kung masama kang tao, alam mong magnanakaw yan, mamamatay tao yan, lumalayo ka, sigurado. Tama po ba? Ganun po ang sinasabi dito. At pagdating ng panahon, nakawakasan ng iyong buhay, naganap mo po ang layunin ng Panginoon sa iyo. Na kung paano, kung natulungan mo yung mga taong yan, mapa-spiritual, ma-material, o moral, dahil ikaw ay isang magbuting binhi, kapatid, may maganda kang kawakasan, may maganda kang kalalagyan sa piling ng Panginoon. Ano po? Tunay po, minsan, sinasabi kong minsan kasi, sabi ko nga tag of war yan, spirito versus laman, talaga pong mahirap makipag-battle ang bawat isa yan. Tayo kasi, sangkap ng espiritu at saka laman. Kaya po, nasasabi kong minsan kasi nangyayari sa aking buhay. Nagsistruggle po ako. Minsan, natatalo ako ng laman. Minsan, nananalo naman ang espiritu. Saan tayo lulugar? Alam ko po kayo'y nandito, gusto nyo na magkaroon ng magandang kawakasan. Tayo po'y gustong makasama ang Panginoon. Dadapwat, oo, sinasabi natin, alam natin, kilala natin ang Diyos. Gusto natin siyang makasama. So, sana po, ating pagpilitin na manalo ang kagustuhan ng Espiritu. Dating patubuin ang binhing ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Kung tayo ay isang magsasaka, gambulin po na natin gambulin yan. Tayo po ay magsakripisyo. Pagtitiis po yan, hindi naman instant po yan. Hindi instant coffee na 3-in-1. Tinatrabaho po yan. Kagaya po ng Panginoon na kung paanong isinalarawan po ang kanyang buhay, kung gaano po kalaki ang kanyang pagmamahal sa atin. Tinrabaho po niya ng Panginoon Jesucristong tagapagligtas natin. Hindi naman siya nalalangin lang upang tayo maligtas.
pinakita po niya, sinarawan niya sa kanyang buhay kung paano yung pagmamalasakit sa isang tao, kung paano nating ibigin ang isang tao, kung paano natin patawarin ang isang tao, kahit na, sabi nga, sinampal ka sa kabila, ipanalangin pa natin. Kasakit na po, Alam ko po, sa sitwasyon natin ngayon, kung lalagay tayo sa sitwasyong mahirap, na kung paano pong isasagiwa ko po yung nakasulat sa Biblia, na darating ang panahon ay ang kahirapan. Ito po dinaranas natin, kaya lang hindi pa yan ang kahirapan na ating dadarasin. Yung sinasabi nilang magkakaroon ng pag-aari ang Panginoon ng Jesucristo, babalik po dito sa lupang ito. Na kung paanong papahintulutan po ng Panginoon na ang dyablo ay magkakaroon siya ng proseso na tatatakin yung mga tao na sisiksiksan or maraming proseso na hindi ka makakabili o wala kang opportunity na makabili or makagamit ng anumang bagay na nasa kanya. Magagawa po kaya nating hindi magpatatak o umanib sa kanila? Kayo po na natamnan ng binhi ng Panginoon, kaya niyo po kaya? Hindi kayo kakain kasi hindi kayo makakabili. Yung mga anak niyo nagugutom. Mahirap po yata, no? Yan po darating, hindi ko naman sinasabing napupunta tayo sa ganun sitwasyon na. Minsan po maliit lang na bagay sa pagkakataon sa buhay natin, tayo'y natatalo ng kagustuhan ng laman. Yun po, mahirap na battle po yun, mahirap na sitwasyon. Ang sinasabi ko lang po, kung hindi tayo tapat sa maliit, sa malaki man, hindi po tayo magiging tapat. Kaya simulan po natin sa maliit. Sa butil ng mustasa. Palakihin po natin yan, ating pausbungin, at sana mamunga po. Magtagumpay tayo sa buhay na to. Muli po, sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa ating mga naging tagapagsalita po sa umagang ito. Kumusta po kayo? Sana po mapanatili po natin yung katahimikan, kapayapaan